Alam mo ba na may isang makasaysayang simbahan sa Albay na nakaligtas sa pagputok ng bulkan, digmaan, at paglipas ng panahon? Ito ang Daraga Church, na kilala rin bilang Nuestra Señora de la Porteria. Sa video na ito, alamin natin ang 10 interesting facts tungkol sa Baroque-style structure na ito. Mula sa kasaysayan, arkitektura, at kung bakit ito isa sa mga dapat mong bisitahin. Number 1. The church's full name. Ang totoong pangalan ng Daraga Church ay Nuestra Señora de la Porteria o Our Lady of the Gate. Ipinangalan ito mula sa kwento ng isang Franciscan lay brother sa Spain na iniligtas ng Birheng Maria mula sa baha. Ang imahe ng Birheng Maria ay inilagay sa lobby ng isang kumbento na tinatawag na Porteria, kaya tinawag itong Our Lady of the Gate. Number 2. Built in 1773. Daraga Church was built in 1773 by Franciscan missionaries, several years before the Mayon volcano eruption in 1814 that destroyed the town of Cagsawa. Number 3. Connection to the Mayon volcano eruption. On February 1, 1814, the Mayon volcano erupted and engulfed the town of Cagsawa na nagdulot ng pagkamatay ng halos 2,000 residente. Ang mga nakaligtas ay lumipat sa Daraga, kung saan nagsimula silang muli at naging sentro ng pananampalataya ang simbahan. Number 4. Declared a National Cultural Treasure. On October 29, 2007, the Daraga Church was declared a National Cultural Treasure by the National Historical Institute dahil sa kahalagahan nito sa kasaysayan at kultura ng Pilipinas. Number 5. Unique Architectural Design. Ang Daraga Church ay nagpapakita ng pinaghalong Mexican Baroque at Renaissance Gothic style. Isa sa mga pinakakapansin-pansing tampok nito ay ang paggamit ng volcanic stones para sa facade at bell tower. The 4 columns on the facade feature medallions representing the evangelist. Makikita rin ang mga ukit ng Franciscan saints at coat of arms ng Franciscan Order. Ang 8 gilid na bell tower ay naglalaman ng mga imahe ng 12 apostles na gawa rin sa volcanic stones. Number 6. Used during World War II. Noong panahon ng World War II, the Japanese used Daraga Church as their headquarters due to its elevated location. Patunay ito na kinaya ng simbahan ang mga hamon ng kasaysayan. Number 7. Scenic view of Mayon Volcano. Isa sa mga pinakamagandang tampok ng Daraga Church ay ang lokasyon nito. Nasa tuktok ito ng burol na nagbibigay ng napakagandang tanawin ng Bulkang Mayon, isang perpektong lugar para sa mga turista at photographer. Number 8. Preservation and Restoration. Dahil sa detalye ng disenyo nito, sumailalim ang simbahan sa ilang restoration projects. Nilagyan ito ng protective limestone coating upang maprotektahan ang volcanic stones at maiwasan ang pagkasira ng mga ukit. Number 9. A symbol of resilience. Ang Daraga Church ay hindi lang isang magandang istruktura. Isa rin itong simbolo ng pananampalataya at katatagan. Mula sa mga pagsabog ng bulkan hanggang sa mga digmaan, nanatiling matatag ang simbahan para sa mga taga-Albay. Number 10. A must-visit destination. Sa kasalukuyan, ang Daraga Church ay isa sa mga paboritong destinasyon ng mga turista, historian, at photographer. Kung mahilig ka sa kasaysayan, arkitektura, o simpleng naghahanap ng magandang views, siguradong hindi ka mabibigo sa simbahan na ito. Alam mo bang isa ito sa mga top destinations na ino-offer ng Travel to Bicol? Pwedeng-pwede mo na itong puntahan ng walang kahassle-hassle. At kami na ang bahala sa lahat, mula sa itinerary hanggang sa transportation. Kung gusto mong ma-experience ang ganda ng Daraga Church at iba pang amazing spots dito sa Bicol, mag-send na ng inquiry sa aming website at www.traveltobicol.com o kaya i-message kami sa Facebook or call us at 093-3025-5501. Huwag nang maghintay pa. Planuhin na ang next adventure mo ngayon. Maraming salamat sa panunood, mga ka-travelers. See you in our next adventure. Ready to embark on your next journey?